Hello everyone and welcome back to our channel. For today's video, pag-uusapan naman natin ng types of speeches ng oral communication in context, quarter 1, module 6. Let's go! Okay, itong module na to ay meron itong dalawang lesson. Ang lesson 1 ay types of speeches. Ang lesson 2 naman ay types of speech styles. So sa video na to, focus muna tayo sa types of speeches. Sa susunod na lang yung types of speech styles. So make sure na naka-subscribe kayo at saka naka-on yung notification bell para palagi kayong updated. So diretso tayo sa what's in your journey toward elevating your oral communication skill. You have previously learned in module 5 that communication can take place in different speech contexts. So na-learn nyo daw sa module 5, hopefully, yung mga iba't ibang speech context kung saan nagtitake place yung communication. So as a review, yun yung intrapersonal, interpersonal, public, and mass communication. Moreover, you were given ideas on how you should speak when put in a specific speech context. So syempre, pag iba't ibang speech context, meron tayong mga adjustment na ginagawa. As you move on to your next adventure, Module 6 Lesson 1 will prepare you to be an effective public speaker, hopefully. So this exciting lesson, hopefully then, exciting, will tackle the different purposes and methods of delivering a speech. So mga methods daw, tingnan natin. Diretso na, next na natin yung what's new. Speech. Speech is a human nature to express thoughts and emotions. So kapag nag-express tayo kung anong nasa isip natin at kung anong na-feel natin, speech daw yon. Thus, many speeches or forms of communication in spoken language made by a speaker before an audience have been created. Speeches are more formal than talking or usual conversation. So, syempre, may malaking pagkakaiba yung pakikipag-usap between friends, yung mga kaibigan mo, yung mga kaklase mo, kesa doon sa isang formal speech na kadalasang nakikita natin sa mga events sa school o kaya sa TV, yung president or mga senator nagde-deliver ng privilege speech. So malaking pagkakaiba. They are primarily delivered to leave a remarkable message. So kahit anumang form ng message or ng speech, dapat nag-iiwan ito ng remarkable message. O yung mga message na yung tatanim sa utak natin, yung may intindihan tayo, yung meaningful. Types of speeches in the word puzzle below are 7 words that refer to jobs which commonly require to deliver speeches. So para tong laro na maghahanap kayo dito sa box ng 7 words. Yung words na yun, yung mga trabaho or jobs kung saan kailangan nilang mag-deliver ng speech. Try to look for them as fast as you can to lead you to the types of speeches. So, vertical daw yung vertical pag ganon, yung horizontal pag ganyan. Tapos, pag nahanap nyo pag nakompleto nyo na yung for 7 words, punta na kayo sa next activity. Under pa rin ng types of speeches. So, what's new? Were you able to hunt all the words that we are looking for? Let us look at the following pictures if you got them correctly. Actually, makikita mo yung mga pictures ng mga taong nagtatrabaho. Tapos yung trabaho na yun yung nahanap nyo dapat kanina sa box o sa word puzzle. For the jobs written vertically, what do you think are their reasons or purposes for giving their speeches? So, ang first one, ito ay teacher. No, teacher to, itong babae. So, I give a speech to, ano bang trabaho ng teacher? Nag-teach, nag-educate, nagbibigay ng lecture, nag-facilitate ng learning. So, I give a speech to facilitate the learning of the learners or students. So, ganun lang kadali, huwag nyo nang pahirapan yung sarili nyo. Or kung meron pa kayong ibang sagot, kung sa tingin nyo mas maganda yung sagot nyo kaysa sa example ko, then go na kayo dyan. By the way, download nyo yung module. Ilalagay ko yung link sa baba through Google Drive, sorry. So, para naman makasabay tayo kasi pag sa screen ka lang magbabasa, maliit lalo na yung mga gumagamit ng cellphone. So, next picture, siya ay isang lawyer. I give a speech to, ano bang trabaho ng isang lawyer or isang attorney? Nagde-defend sila ng kanilang kliyente.
kaya mali o tama yung kliyente nila, di-defend nila. So, I give a speech to defend my client. So, kung gusto nyo dagdagan ng info, pwede nyo dagdagan. Careful na lang sa pag-construct ng mga sentences. Dapat grammatically correct. Etong isa, comedian. Okay, comedian yan. I give a speech to, syempre, comedian, dapat napapatawa niya yung audience niya. Okay? I give a speech to make my audience laugh. Yun. Kasi ang instruction naman ay, what do you think are the reasons? Ano ba yung rason nila kung ba't nagde-deliver sila ng speech? So, next na tayo. For the jobs written horizontally, how do you think do they deliver their speeches? So, kanina, tinatanong kung ano yung rason. Ngayon naman, yung tinatanong dito ay paano nila dinideliver yung speeches nila. So actually, kung iisipin natin yung instruction, ang lawak yung sakop niya. Pero kasi alam ko na yung mga types of speeches according to delivery. Kaya yung mga bibigay kong example is aligned dun sa types of speeches according to delivery. So number one, yung first one is a news anchor. Okay? To deliver my report on television, I make sure, example lang to I make sure to read every word written on the teleprompter. Second one, actor to So to deliver my lines on stage, I make sure to memorize them thoroughly and accompany them with appropriate emotion. Yan. So, ang third one, si Duterte to, so politician to. To deliver my speech during campaign, I make sure to speak in a conversational manner and prepare some documents to back up the information that I am giving to the audience. So, last one, doctor to deliver the clinical findings to my patient. So, pwede niyo sabihin na I must choose the words properly para naman hindi mabigla si patient. Kunwari negative or bad news yung sasabihin mo. And kunwari sabihin mo na thoroughly answer any questions from the patient. Yun. So, yun yung mga posibleng answer sa activity na to. So, but then again, any answer, wala naman sigurong mali as long as logical yung sagot nyo. Kasi ito yung activity before the discussion. So, tinetest lang nito kung ano yung mga, or nire-ready kayo para sa discussion sa next page. So, okay lang as long as hindi naman pilosopo yung sagot nyo, hindi kayo magiging mali sa activity na to. So, yung mga binigay kong answer, yun lang yung mga sample answer na pwede nyong isagot or pwede nyong gawing basehan sa mga sagot nyo. So, yun, what is it? The activity shows that people create speeches for different purposes and through different methods of delivery. Hinati sa dalawa yung speech according to purpose tsaka according to delivery. Okay? Ano ba yung purpose mo kung bakit ka magbibigay ng speech tsaka paano mo i-deliver yung speech? So under ng speech according to purpose is the first one, informative or expository. Ito yung mga nagbibigay ng information about a particular topic. Okay? Nag-educate ng mga audience, diba? Nagbibigay ng mga news, okay? Bad news or good news. Anything na nagbibigay ng information sa mga audience ay ang tinatawag na informative or expository speech. Example dito ay yung lecture ng isang teacher. Ito ay isang informative speech. Ikalawa naman, ang persuasive speech. It is given solely for the purpose of convincing the audience to agree with the speaker's opinion on a particular topic. So, kunwari, meron kang pinaniniwalaan na gusto mong paniwalaan din ng kaibigan mo. So, i-convince mo siya ngayon kung bakit yun dapat ang paniwalaan niya. Yun ay tinatawag na persuasive speech. Letter C, entertainment speech. From the word itself, it aims to share laughter and enjoyment to the audience through witty and humorous lines. So, ang pinaka-purpose mo dito ay para magbigay saya at magbigay ng entertainment sa mga tao. Okay? Tanong, sir, nag-i-inform ba siya?
Yes, bakit hindi informative speech ang tawag dyan? Kasi, though nag-i-inform ka, pero meron ka talagang pinaka-main purpose kung bakit ka nagdi-deliver ng speech. Yun ay para sumaya ang mga tao. So, ma-fall pa rin siya sa entertainment speech. Pwede rin bang mag-persuade ang isang entertainment speech? Pwede. Pero ano ba yung main purpose mo? Okay? Ano ba yung rason mo kung ba't ka nagdi-deliver ng speech? Para mag-persuade ba or para mag-entertain? Pag sagot mo ay para pinipersuade ko siya para ma-entertain siya, entertainment speech ang tawag doon. So kung ano yung pinaka-goal mo, yun yung doon siya mapufall. Doon mapufall yung speech na dinideliver mo. Number 2, types of speech according to delivery. Okay. Meron ka ng purpose, pero ang next na tanong ay, paano mo i-deliver yung speech mo? Okay? Ang first one ay manuscript speech. So, ito yung word-for-word iteration of written message using visual aids. So, dito, yung sinasabi mo, every word nakasulat. Okay? Either nakasulat sa papel or pinapakita in front. Okay? Sa malaking Manila paper ba yan or sa malaking screen. Diba? Word for word. Walang galing sa'yo. Okay? Hindi ka nag-i-impromptu speech. Hindi ka gumagawa ng sarili mo. Hindi mo chine-change yung mga words. Okay? Kung anong nandyan, yun yung sinasabi mo. Yun yung tinatawag na manuscript speech. Letter B. By the way, example ng manuscript speech ay ang news anchor with a teleprompter. Yun, di ba? Kung mapapansin nyo, kung magbabalita yung mga news anchor, kung titingnan mo yung mata nila, hindi sila direktang nakatingin sa camera. Either parang nakatingin sila slightly sa taas or sa baba. Okay? It's because nagbabasa sila. Yun yung manuscript speech. Letter B, memorized speech is the rote recitation of a written message that the speaker has committed to memory. Kung ano yung memorize mo na speech, dineliver mo, ang binasihan mo lang yung memory mo, hindi ka nagdala ng papel, hindi ka nagbasa, yun na isang memorized speech. Madali lang yan. Letter C, extemporaneous speech. It is the presentation of a carefully planned and rehearsed speech spoken in a conversational manner using brief notes. So ano bang ginagawa ni speaker dito? Memorize niya ba yung speech? Hindi. Ang ginagawa lang niya, inaalam niya yung topic. Okay? Inaalam niya yung subject. Inaalam niya lahat ng kailangan niyang i-discuss sa kanyang audience. Meron ba siyang dala-dalang papel or pwede ba siyang magdala ng papel? Yes. Pero kumpara sa manuscript speech nang nakasulat sa papel ay yung word for word na kung anong sasabihin niya, nakasulat doon yung mismong speech niya sa manuscript. Dito, sa extemporaneous speech, ang nakasulat lang sa dala-dala niyang papel, kung meron man, ay ang mga importanteng mga data. Then, dun siya nagre-refer. Alam niya yung topic, kaya siya nakakapag-discuss. Then, para mag-guide siya sa flow ng kanyang speech, magre-refer siya ngayon dun sa papel na hawak niya. Yung parang ginagawa ko ngayon, nagdi-discuss ako sa inyo ng types of speeches according to delivery. Guided ako ng module. So, yung sinasabi ko sa inyo, hindi ko minemorize. Hindi ko minemorize. Ang alam ko lang yung topic. Alam ko kung paano siya i-discuss sa inyo. Nakasulat ba dito mismo yung mga eksaktong words na sinasabi ko? No. Ang nakasulat lang dito ay yung mga yung mga description at definition lang ng mga different types of speech. According to purpose, tsaka according to delivery. Yung mga pinagsasasabihin ko ngayon ay galing lang mismo sa akin. So, nagpo-formulate ako, nagko-construct ako ng mga sentences na para masabi ko sa inyo, para ma-discuss ko yung topic. So, yun yung extemporaneous speech. May dala-dala ako, something that I can refer to para makapag-discuss ako sa inyo sa tamang flow at sa tamang gamit ng mga tamang information. Kasi pwede ka namang mag-refer sa note na dala mo sa extemporaneous speech. Pwede ka mag-refer kung kunwari meron kang pwedeng makalimutan. So, ang sinusulat mo doon, kunwari ikaw yung gagawa ng notes mo, susulat mo doon yung mga importanteng data, yung mga statistics, mga numbers, para kunwari makalimutan mo,
or wala kang balak i-memorize yung mga data, then you can just refer to the notes that you have. So, yun yung extemporaneous speech. Sa letter D, impromptu speech naman is the presentation of a short message without advanced preparation. So, hindi ka nakapag-prepara, hindi ka nakapag-practice. And for the people knowledgeable about the subject. So, para lang to sa mga knowledgeable about the subject. Kunwari, alam mong doktor siya, siyempre, tatanungin mo siya ng anything about na related sa profession niya. So, doon papasok yung impromptu speech. Example, a doctor's response to the question of a patient. So, impromptu speech yan. Para sa kanya naman yung tanong, kasi doktor siya. Supposed to be dapat alam niya yung sagot sa tanong mo. Another example is that alam niyo yung mga ambush interview sa mga artista, nung bigla-bigla lang silang tinatanong, tapos pagkatapos ng tanong, saka pa lang sila magpo-formulate ng kung anong sasabihin nila, yun ay isang tinatawag na impromptu speech. Na nangyayari din to sa school actually, sa classroom, nagdi-discuss si teacher, bigla kang tinanong, so magre-response ka sa tanong ni teacher, yun ay isang impromptu speech. So what's more, get to know more how to distinguish the types of speeches according to purpose and delivery. On the left are characteristics of the different speeches. Check the appropriate column described by each statement. Use separate sheet of paper for your answer. So note, more than one column may be selected. Yan, description, tapos check nyo daw kung saan siya dito magpo-fall. The speech, number 1. The speech provides the audience with a clear understanding of a concept or idea. So, dito to papasok sa I. By the way, I is for informative speech, P is persuasive, E for entertainment, MA, manuscript, ME, memorized, EX, extemporaneous, IM, impromptu. So, sagot sa number 1 ay I for informative speech. Number 2, aims to convince the audience. So, pag mag-convince tayo, of course, magpe-persuade tayo ng audience. So, papasok to sa persuasive speech, letter P. Check nyo dun sa letter P. Number 3, it is delivered with limited preparation and is guided by an outline. Now, ang outline, yun yung sa papel, magsusulat kayo ng outline. Ibig sabihin, nakasulat doon kung paano yung flow ng speech mo. Diba? Paano yung flow ng speech mo at yung nakasulat doon yung mga importanteng information. So, kunwari, yung format ng outline mo ay isang topic outline. Diba? Topic tsaka sentence outline yun eh. Nakalagay sa pinakataas yung pinakaunang gagawin mo. At nakasulat sa baba yung pinakahuling gagawin mo. So, parang guide to para alam mo kung ano ang dapat mong i-discuss, yung mga points na dapat mong i-explain, di ba? Para kahit batuhin ka ng tanong ng audience mo, sagutin mo sila, tapos magre-refer ka lang doon sa outline mo, malalaman mo kung saan ka huminto at ano pa yung mga topic na kailangan mong i-tackle. So, it's delivered with limited preparation. You guided by an outline. Sagot dito ay letter E, entertainment. Ang sagot dito ay letter EX, extemporaneous speech. Number 4, it is delivered with no advanced preparation. It's usually for person knowledgeable about the subject. So, syempre, bigla-biglang tanungan, bigla-biglang sagutan, doon ka palang magpo-formulate ng speech mo after nung tanong. Ito ay isang impromptu. Number 5, it is used by theater actors. Nagme-memorize sila. So, memorize speech. Number 6 is commonly used by candidates running for political office. So, kapag mangangampanya ka, ma-persuade mo yung audience mo, papasok to sa persuasive speech. Tsaka, usually, I don't think na nagme-memorize sila eh. Tsaka, hindi naman impromptu. Wala silang dalang papel na nakasulat doon mismo yung sasabihin nila. So, ito is isang extemporaneous speech. Pwede silang magdala ng mga notes para naman meron silang reference sa speech. So, again, ang sagot sa number 6 ay P for persuasive speech and EX for extemporaneous speech. Number 7, it is employed when answering a question about oneself in an interview. So, interview,
answering a question, magbibigay ka ng information, yun yung sagot mo sa tanong sa interview. So, ito ay informative speech. At saka, syempre, impromptu. Hindi mo naman alam kung anong mga pwedeng itanong sa interview. Hindi ka rin pwedeng magdala ng papel. Ikaw lang mismo yung sasagot. Mahirap siguro magdala ng reference. Hindi ka pwedeng magdala ng papel during interview. Hindi ko pa na-experience. So, wala pa akong nakitang interview na yung ini-interview may dalang papel. Nandun yung mga pwedeng sagot sa mga tanong ni interviewer. So, impromptu speech. Number 8, makes use of jokes, funny stories, and vivid descriptions. Pag sinabi nating vivid, ito yung mga words na madaling ma-imagine. May imagine ni audience. So, kapag jokes, funny stories, syempre, entertainment speech. Number 9, it is written in advance and should be practiced in order to avoid monotony. Dalawa ang sagot dito, manuscript tsaka memorize. Kailangan mong i-practicein kasi yung isang speech kahit na manuscript speech siya. Kasi kadalasan, or may mga times kasi na si student hindi na pinapractice yung speech niya kasi nakasulat naman daw doon yung sasabihin niya. Kaya ang nagiging resulta, para siyang robot na nagbabasa. Diba? Dinideliver yung speech niya para siyang robot pakinggan kasi hindi niya pinactice. Manuscript speech, though nakasulat siya, kailangan mo i-practice para maging conversational tone yung magiging performance mo. Ma-avoid mo yung monotony. Lalong-lalo doon sa memorized speech, kadalasan kasi syempre para magfo-focus ka sa minemorize mo, nakakalimutan mong lagyan ng conversational tone yung sinasabi mo. So, nagiging robot ka pa rin, parang walang feelings, walang emotion yung sinasabi mo kasi hindi mo pre-practice. So, kahit na manuscript speech yan at na-memorize mo na lahat, kailangan mo pa rin i-practice. Number 10, appeals to audience emotion and provides striking statistics that can support the ideas. Persuasive speech to. Persuasive speech. Para ka makapag-convince ng isang tao, dapat matamaan mo yung emosyon nila. Diba? Dapat maramdaman nila yung sinasabi mo para ma-convince mo sila. Aside sa emotion, dapat meron ka ring something that can support the idea, yung mga evidence mo. Kasi hindi naman sila basta-basta maniniwala sa'yo kung wala ka namang ebidensya. So, dapat meron kang ebidensya para ma-convince mo sila, ma-persuade mo sila. Persuasive speech. So, what I have learned from the lesson on the types of speeches, I learned that, so number 1 tayo, I will use the following types of speech according to purpose when. So, letter A, informative. Ang gagawin nyo dito, yung sagot nyo, dapat dugtong sa statement na nakasulat sa number. So, ko-connectan nyo yung sagot nyo para makabuo kayo ng isang sentence. Paano ba to? I will use the following type of speech according to purpose when, for example, sa informative, ang pwede maging sagot dito ay when I need to inform my classmates about the recent meeting that I have attended with our subject teacher. So, yun. So, informative yon sa letter A. So, sa letter B naman, I will use the following types of speech according to purpose when I need to change somebody's mind about the situation. Yung mga example, sagot lang yung ginagawa ko, yung binibigay ko sa inyo. Tapos, pag meron kayong mas magandang sagot, yun na yung sulat nyo. Binibigyan ko lang kayo ng idea or example. Letter C, I will use the following types of speech according to purpose when my friend is sad and I need to lift his or her spirit up. Okay. Number 2 naman, the 3 types of speech according to purpose are also used in, ang sagot nyo naman dito ay situation, other speaking situations. Informative, ano ba yung mga situation? Isang example dito, binigay ni module, actually, teacher discussing about the topic. So, persuasive, sales lady, trying to sell a product to a customer, potential customer. Letter C, entertainment. Pwede nyo gamitin yung comedian, making the audience laugh and forget their problems. Number 3, I will use the following types of speech according to delivery when. So, manuscript. Kailan ba kayo gagamit ng manuscript speech?
gagamit kasi tayo ng manuscript speech kapag ayaw nating may makalimutan na importanteng details sa speech natin, 'di ba? So hindi ka na magme-memorize, magbabasa ka na lang. Pwede siguro ilagay mo dito, I will use the following types of speech according to delivery when. So sa letter A, when I don't have enough time to practice or memorize my speech. Letter B. So sa memorize naman, kailan ka ba dapat mag-memorize? Siguro kapag tutula ka sa harap, magde-deliver ka ng poem. Hindi mo naman pwedeng baguhin yung mga words sa poem, di ba? Gaya ng sa extemporaneous, sa memorize speech lang talaga dapat. Letter D, kailan ka ba mag-i-impromptu? Use the following type of speech according to delivery when I am being asked suddenly with a question. Bigla ka na lang tinatanong ng mga kaklase mo or ng teacher mo. Pwede mo sagot yun. I will use the following type of speech according to delivery when my teacher asks me about the topic. So number 4, the 4 types of speech according to delivery are also observed in. Yung sagot nyo dito ay yung mga iba't ibang situation kung saan ginagamit yung manuscript, memorize, extemporaneous, tsaka impromptu. Sa letter A, manuscripts. Ano bang mga situation natin na gumagamit yung speaker ng manuscript? So example dito ay yung SONA, yung State of the Nation Address ng President. So si President nagdi-deliver ng speech, gumagamit siya ng manuscript, nakasulat doon yung mga words or yung speech, yung mismong speech na i-deliver niya in front of the audience. So yun yung isang example doon. Letter B, memorize. Kailan ba dapat mag-memorize si speaker? Isang example dito na naisip ko ay yung pagbibigay o pagdi-deliver ng tula, poetry, di ba? Di-deliver ng poem. So, mine-memorize mo yun. Mas maganda memorize kasi pag tula. Letter C, extemporaneous. Kailan ba, anong situation ba gumagamit ng note or outline lang si speaker? Ba, kunwari, nagdi-discuss si teacher sa students. So, gumagamit siya ng PowerPoint presentation. So, nakasulat doon yung mga importanteng details lang or important data habang yun yung ginagawa niyang basehan or reference sa discussion niya. At saka, nag-guidean siya, okay, para tama yung flow ng discussion niya. So, extemporaneous yun. Sa impromptu naman, isa example dito yung nabanggit ko kanina yung artista, bigla na lang silang tinatanong ng mga reporter, mga interviewer about anything. Saka pa lang sila nag-formulate ng sagot after nila marinig yung question. So, impromptu speech yun. Number 5, as a speaker, I should know my purpose and method of delivery before giving my speech. So, bakit daw kailangan mong malaman yung purpose? Siyempre, kailangan alam mo yung purpose kung bakit ka nagdi-deliver ng speech para doon ka lang mag-focus. Pag nakapag-focus ka sa purpose mo, mas madali mong ma-achieve yung goal mo. Ano ba yung reason mo kung ba't ka nagdi-deliver ng speech? So, doon ka lang mag-focus, huwag ka na mag-focus sa iba para maging successful yung speech mo. Sa method of delivery naman, dapat alam mo kasi pipili ka dyan eh. Iisipin mo na ano bang mas effective, ano yung pinaka-effective na method of delivery kapag ganito yung topic ko, kapag ganito yung situation, kapag ganito yung environment, pipili ka. May time pa ba para ako mag-memorize? Pag wala na, sige, manuscript na lang or extemporaneous. Diba? So, dapat alam mo kung anong method para mas maging maganda yung performance mo sa speaker at hindi ka magkalat. So, yun yun sa what I have learned. So, what I can do naman, gagawa ka rito ng 2 to 3 minute persuasive memorized speech. Gagawa ka ng speech. Kunwari ikaw ay isang life coach. Ang life coach daw, yun yung taong nagbibigay ng tulong sa mga tao para maka-formulate ng goal at maka-develop ng mga actionable plan para ma-achieve yung goal na yon. So, ano ba yung mga target audience mo? Yun yung mga taong naapektuhan ng
COVID-19 pandemic. So as a life coach, ano ba yung pwede mong sabihin sa kanila para makatulong sa mga taong yon? So 2 to 3 minutes persuasive lang, tapos persuasive speech, memorize mo. Tapos sabi dito, have someone from the audience to evaluate your performance by using the criteria below. So ito yung criteria, dito sila mag-score. Ang gagawin ng ibang teachers dito siguro, magpapasubmit siya ng video nagde-deliver kayo ng memorized persuasive speech. Assessment, true or false, kayang-kaya nyo na yan, true or false lang yan. Additional activities, observe 3 different speaking situations in your environment. So magiging chismoso kayo dito, nakikinig kayo sa usapan ng iba, diba? Tapos identify nyo yung speaking situation, sulat nyo kung ano yung speaking situation, identify nyo yung purpose, informative ba, kunwari yung speaking situation ay my brother is trying to convince his friend that he has to leave his girlfriend. Ganon. So purpose nito ay persuasive speech, delivery, paano niya dineliver, memorize niya ba yung sinabi niya, sa tingin niyo memorize, or probably ano lang to, impromptu. So positive point, ano ba yung magandang nangyari sa speech, ano ba yung maganda dun sa speech, naging effective ba? So kung tatingin nyo effective, na convince niya, so lagay nyo lang sa positive point. Sa relevant suggestion naman, bago kayo makapagsulat, mag-point out muna kayo ng mga negative things na nangyari or about sa speech. Ano ba yung mga negative areas or areas for improvement. Tapos, saka pa kayo makakagawa ng relevant suggestion. So, that's gonna be all for lesson 1 of this module, types of speeches and speech style. So, types of speeches pa lang yung diniscuss natin. Sa susunod na video ko na lang yung speech style. So, sana may natutunan kayo at sana nakatulong ako. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo at sa pagkalat nyo na rin sa mga friends nyo. Do not forget to click on the notification bell para naman palagi kayong updated. Okay? So, yun lang muna, tapos na.